Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, usapang troubleshooting muna tayo sa ating Isuzu Travis. So ganito, may unit tayong hard starting daw. Start. Apak muna sa clutch. Then neutral. Brake. Start. Ayaw. Tagal ah. Hard start to ah. Bakit kaya? Ngayon, pag ganito ang problema, una nating titingnan yung ating fuel kasi diesel na unit to eh. So, titingnan muna natin yung fuel system kung baka may airlock lang to. So, ito ngayon, tinanggal natin yung fuel filter. Then, titingnan natin kung anong problema. Bakit hard starting yung Travis natin. So, ayan. Yan pala ang problema niya. Yung o-ring niya hindi naka-fit dun sa kanyang lalagyan. Yan o. Dapat ganyan eh. So, ngayon ganyan. So, yan. Problema nito yung o-ring niya. So makapasok yung hangin. Ang tawag doon is fuel vapor lock. So may vapor lock yung linya natin sa fuel, kaya sigurado hindi mag start ng maayos. Hard starting po kasi may hangin ang fuel line. So ang gagawin natin ito, palitan natin to ng o-ring. Hanap na lang tayo ng o-ring na maganda para maayos. Okay. Diba? Malinis naman ang fuel filter. Walang problema yung fuel filter. Malinis. So, ang gagawin natin, eto, palitan lang natin ang o-ring. Deform na oh. Ayan oh. Hindi na maganda. Hindi na yan mag-fit sa filter natin. Ayan, nilagay natin ulit. Ayan. Maluwag. So, deform ang o-ring. So, kailangan natin palitan to ng o-ring. Hanap na lang tayo ng o-ring. Yung mga pinagpalitan na fuel filter, pwede pa yun. May magandang o-ring. Sige. So, ito ngayon. Nahanap tayo ng fuel filter na pinagpalitan. Ito. So, gagawin natin ito. Tanggalin natin yung ano niya, o-ring. Ayan o. Ayan. So, ito yung ikabit natin. So, ayan. So, swak na swak. Ano natin o. So, ganyan dapat. Ayan. So, lagyan natin ng oil. Yung oil, crudo niya. Lagyan natin sa gilid. So, ayun. So, tinapon natin yung lumang crudo at nilinisan. Tapos, ikabit na lang natin to. Try natin kung gumana. Ayos. So, ayan. Tapos natin may ikabit ang takip niya. Punas na lang. Tapos, kabit natin sa unit. Ayan, pasok na natin to.
Paano ba? Hirap ikabit, gamit lang isang kamay. Yan. So, ganyan yung pagkakabit nito. Tapos diin mo lang. Yan. So, fit. Tapos ito, lagay lang dito sila lang. Tapos ito. Yan. Yan yung clip niya. Tapos ito. So bleeding muna natin. Pump. Ayan, ilabas na. Puti nga lang, tapos mabula pa. Ibig sabihin yan, hanginin pa yung fuel system natin o sa loob ng fuel filter. Ayan, wala nang bula. Wala nang bula. Pasok. Ayan, tapos pump pa ulit. 10 bisis. Yan, tumigas na. Pasok na tayo. So, try natin i-start. Lights muna. O start. Ayun. So, yun talaga yung problema. O-ring lang ng fuel filter, hindi maayos yung pagkakabit nung una. Sino bang nagkabit nun? Sige lang. So, ayos na po. Yun lang pala. So, doon sa mga magkakabit ng fuel filter, ayusin nyo na lang. Lagyan nyo yung fuel bago ikabit yung o-ring. Para sure tayo hindi mag-disalign yung o-ring nya. Ayun lang. Thank you.